Tonight, I'm going to speak to you on a message that excites my heart and blessed my heart. And the title of the message tonight is Open Doors Every Believer Must Take Advantage of. I'm going to talk to you tonight about open doors. Pag sinabi nating open doors, it means opportunity. Everybody say, opportunity. What is an open door? Opportunity. Alam nyo, maraming mga closed doors. You try to open them, they're closed. But I'm going to talk to you tonight on the open doors. Kunin mo yung Bible ko dyan, yung blue. Yan. Open doors, every believer must take advantage of. Okay? Tandaan nyo pong maigi. Sa dinami-dami po ng mga option sa buhay, believers don't know, cannot even discern which is an open door for them. Hindi po lahat ng mga nakabukas na pintuan para sa Kristiyano. Ang pintuan ng diskohan bukas, pero hindi para sa Kristiyano yan. Ang pintuan ng sinehan bukas, pero hindi para sa Kristiyano yan. Ang pintuan ng mga iba't ibang temptasyon ng dyablo ay bukas. Maybe you have an open door in your, as a student. Pakinggan niyo po, hindi lahat ng extracurricular activity ay sinasalihan. If you're a student, you need to realize that. Baka yung pinasok mong pintuan, yan ang magiging dahilan kung bakit ang spiritual life mo ay babagsak. That's why hindi lahat ng mga pintuang nakabukas ay dapat pinapasok ng Kristiyano. Are you following tonight? In other words, you need to exercise discernment. Everybody say the word discernment. Everybody say the word discernment. Pag sinabi nating discernment, nadi-discern mo kung ito ba ay God-given or hindi. God-given ba ito o hindi? Hindi lahat, hindi mo porke sinabi mo, grabe, may opportunity, blessing. Hindi lahat ng opportunity, blessing. And you have to realize that because when you make a decision to enter a door that is not God's will, nilalayo mo ang sarili mo at ang pamilya mo sa kalooban ng Diyos. Malamang ay mag-prosper ka pa. Malamang ay magtagumpay ka. Umasenso ka. Pero kung hindi yan galing sa Diyos, masisira lang ang buhay mo dyan. You have to remember that even the devil had offered and tempted Jesus. The glories, the trophies, the medals, the acclamation, the applause of the world, provided, sabi ng dyablo, if you will bow down and worship me. Kung hindi ka na nakaka-prayer meeting, hindi ka nakaka-attend na ng service, lumalamig ng commitment mo sa Panginoon dahil sa mga sinasabi mong opportunity na yan, ay dapat mag-isip ka, mali ang napasukan mo. Now, I do not just say this for the sake of preaching. I say this from the bottom of my heart because I care for every member of this church. I pray for you and I want God to bless you. But when you enter the wrong door, my friend, you do not get the blessing of God. Kaya dapat turuan ko kayo ngayong gabi, ano yung mga open door na nakabukas para sa Kristiyano.
ng mga open door na ito ang dapat na pinapasok at binubuksan ng mga Kristiyano sa kanilang buhay. Tatandaan nyo ang sinabi ko na yan, mga kapatid. You will remain in this church or you will leave this church is because of a door. It's because of a door. Kung bakit mananatili ka sa church na ito, ay dahil naunawaan mo ang mga pintuang ito. Pero kung bakit aalis ka sa ministry, sa paglilingkod sa Panginoon, ay dahil may pinasok kang pintuan na hindi mo dapat pinasok. Ganyan ho, kahalaga itong pinag-uusapan nating open doors. Marami ho ito, pero hindi ko tatapusin, siyempre. Series of lesson ito, unti-untiin natin. Pag masarap ang pagkain, parang Pringles, hindi mo inuubos ng isang upuan. Unti-unti mo yan. 2-3 araw, aging gana nga nakulbutan di Pringles. Una sa lahat, bago ako dumako sa number 1, magsisimula ako sa number 2 na open door. Let's talk tonight about the open door of evangelism. The open door of evangelism. The open door of evangelism. Buksan natin sa 2 Corinthians chapter 2 verse number 12. 2 Corinthians chapter 2 verse number 12. Okay? If you're there, say amen. Nandyan naman po sa screen yung English. Basahin ko na lang sa Ilocano. Kalpasan na pa'y, ididimtengak ijay troas, nga mga sabati ebanghelyo ni Kristo, ket may sa arwangan, amay pa'y kanyak, tilinuktan, iti apo. Remember this. The doors which God opens are doors of evangelism. Pag pumunta ka sa mall, inoobserbahan mo ang galaw ng tao. Ang nakikita ko, pintuan. Pintuan ng lahat ng mga taong ito ay dapat makarinig ng ebanghelyo. And every one of us must train our mind, sanayin ang isip. Now wherever we go, whatever God gives to us, ang ating nakikita lagi ay ang mga pintuang binubuksan ng Diyos na makaakay tayo ng maraming mga kaluluwa sa Kanya. A church that is not winning souls is simply blind. Kung lumipas ang isang linggo na hindi ka man lang nagbigay ng gospel tracts, na wala ka man lang kinausap tungkol sa kaligtasan, you are living in blindness. At wala akong pakialam kahit sa mundong ito, matagumpay ka, sinapitan dagat medal, kadaami namin pa but you fail to see the doors that God has opened for you. Because the Bible says, when I came to Troas to preach Christ's gospel, a door was opened unto me of the Lord. Sino pong nagbukas ng pintuan? The Lord. Do you see the doors that God had opened in your life? Mga men, nakikita nyo ba ang mga pintuang binubuksan ng Panginoon sa inyo? Lahat tayo meron. Are you with me? At alam nyo, kung bakit pagkaminsan, nagre-report ako dito ng mga ginagawa nating activities, wala ka man lang response o reaction na nai-excite. Kasi iba ang mga pintuan na pinapasukan mo. You are not taking advantage of your open doors.
Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo po sa Acts chapter 14 verse 27. Acts 14 verse number 27. Ang sabi ng Bible, Acts 14, and when they were come and had gathered the church together. Ito po ay ang tawag dito, church gathering. Anong tawag dito? Ayun. Hindi po ito ang church ha. Gusali ito. Tayo ang church. At ang tawag sa assembly na ito ay church gathering. Nung nagkaroon po ng church gathering, they rehearsed. Kwinento, eksakto, ano ang nangyari. Lahat that God had done with them and how He had opened the door of faith unto the Gentiles. Kung ikaw ay men sa church na ito at gusto mong iparamdam na supportive ka, dito mo ipakita ang pagiging supportive mo. Pag ako nag-announce, mga kapatid, praise God for the campus ministry, mag-amen ka na malakas. Sapagkat pag hindi ka nag-amen sa mga open doors na aking kinukwento, di ko ramdam na supportive ka. Oh. Yan ang una. Supportive ka sa mga open doors. Sapagkat ang inyong pastor, ang pinaka-primary concern ng inyong pastor at ng church na ito ay ang mga open doors. Halos wala pong araw sa buong linggo na hindi ako nagpipreach sa mga kaluluwa. At ang isang araw, sabi ko nga kay Pastor Dennis kaninang umaga, alam mo, sabi ko, yung isang araw na wala akong activity na nag-preach sa kaluluwa, feeling ko backslidden ako. Ikaw, ilang araw na wala kang sinosolwin, hindi mo ramdam na backslidden ka? Ako, isang araw lang. Nung kahapon, sinabi, canceled ang campus ministry, feeling ko, I'm so cold. Malamig ako. Sapagkat ang passion ng isang totoong Kristiyano ay hindi pera, kundi kaluluwa. You put your passion in the right place. And we need to be addicted to the ministry of winning souls. Tignan nyo yan. Marami ho ang nanonood sa atin ngayon, and I know you're watching. And the reason why many of these folks are very supportive to this ministry, amoy no apay, at napakakitaan. Hindi po ito sasabihin ko para ipagyabang. Pero kung nagtrabaho ka ng maraming taon, awan nakakitam, di ka lasahin dyan nagbanugam. Katno ti Apo, nag-provide, nag-bless, kaawan na pakakitan nga kararwa nga naiyasid nagtay ti Apo. Hindi nagsayang, di pa nang bless ti Apo tabiyag tayo. Tayo mga Ilocano, may ganyan tayo mentality, hindi ba? Pag nag-abroad ka, pag uwi mo, dapat may bahay ka na. Ganun yun eh. At napakakitan, diyan nagbanugam. Kastamot ti Apo, kaya't na nga napakakitaan, tinagbannugan na de Cruz ti Calvario. Kaya napakakitaan, itinaldaw nga kaasigan parabor, nga ipapaay na kada tayo. Ti kaadu, ti karway, ti kararwa nga maisalakan. Your job is not your open door. Nagiging open door lamang yung job mo pag nakikita mo ang kaluluwa sa trabaho. But until you do not see na yung trabaho mo, ang negosyo mo, ay kaluluwa ang inaabot dyan, hindi yan open door sa'yo. Kaya na dapat makita ng bawat Kristiyano. Look, they rehearsed all that God had done with them and how He had opened the door. Nagkwento si Apostol Pablo, alam niyo mga kapatid, nag-preach kami sa mga Gentiles, binuksan nilang kanilang puso sa Ebanghelyo, tumanggap sila sa Panginoon, sumampalataya sila kay Kristo, tuwang-tuwa ang buong church. Kaya kung ikaw ay men, listen, kayong mga members, mga nanonood, hindi ho ako napapagod dito na kahit
Parang preaching na yung style ko pagkaminsan pag nag-a-announce. Bakit? Sapagkat yan ang totoong bitik ti puso ti HBBC. Kaluluwa. Kaya pag nag-a-announce ako, pag nag-a-announce po ang inyong pastor, parang nagpipreach na po ako. Yan. Pag pinapakita yung mga picture ng campus ministry, ano pinapakita ko sa inyo? Open doors! Ako, nagagalak mga kapatid, kagabi, 92 ang attendance namin sa co-eds. Nung last week, nilagyan ko ng konting sili yung aking preaching sa mga estudyante. Pangatlong meeting namin last week. Pagpasok ko doon, sabi ko sa kanila, asa ang mga Bibles nyo? Bible study ito, di ba? Nasa ang mga Bibles nyo? New believers yung mga yan. Ganon ang aking approach. Asa ang mga Bibles nyo? Bible study ito. Dapat may Bible kayo. Ngayon, dahil wala kayong Bible, bibigyan ko kayo next time. Oh. Pumalakpak sila. Natuwa. Napagalitan, pero bibigyan. Okay na yun. Di ba? Kayong mga anak, ganun lang yun eh. Take mo na lang yung galit, basta bigyan ka. Oh, so pinagalitan ko sila, pero bibigyan. Ngayon, because of this open door. Look, because of this open door. May nag-message sa akin. Sabi ganyan, Pastor, I am going to give $150 for your Bible study in co-eds. Nakita po niya yung open door na sinasabi ko sa stage. Nakita niya. Tinanggap ko yun. Anong ginawa ko sa $150? Nagpaluto ako ng spaghetti. Ayan, tingnan yung attendance namin kagabi to. Open door. Nakikita mo ba? Anong open door ang nakikita nyo dyan? Sige nga. Kaluluwa. May taga-Solsona, taga-Dingras, taga-Vegan. Saan pa yon? Narvacan. Open door yan. Diyan dapat kayo nag-amen. Yan ang dapat ine-amenan mo. Yan ang dapat pinapalakpakan mo. Yan o, open door. Biruin mo yan. Sino pong nagbukas nito? Panginoon. God has opened this door. Because we have the BYC, the Baptist Youth Council. Kung wala yung BYC, wala tayong Bible study dyan. Eh yung BYC na yan, it was a concept, a prayer, an idea. And I prayed, Lord, how? Bang! Nagkaroon tayo ng idea. Do we organize the BYC? Grabe. Oh. Open door. Alam nyo itong mga lalaki rito, bisita lahat yan. They are all visitors last night. Meron, ano? Oh. Sinera na ni Edward pagkatapos ng service. Si Conrad nga eh. Sumama, dala niya yung baby niya. Kasabi niya, Pastor, gusto kong maranasan yung ministry sa co-eds. Kayo kasi, sumama kayo minsan sa mga ginagawa namin para ma-appreciate nyo yung mga sinasabi naming open door. Eh, nakikinig ka lang rito. Sumama ka rin pa minsan-minsan. Eh kung sumama ka sana kagabi, di nakita mo? At dun sa nakita mo, di nagkaroon ka ng prayer, Lord, i-bless mo ako ha. Pira, gusto kong tulungan ng aking pastor, ang dami niyang mga open doors. Amen? Oh. Praise God for that. Ano pa yung mga open doors natin? Campus ministries. Yeah. Oh. Kalahin mo yan? Si Pastor Dennis, nag-preach kaninang hapon sa jail. May jail ministry na rin tayo sa Cagayan. Kausap ko siya kaninang umaga, sabi ko, puntahan mo yung mayor natin dyan sa Claveria.
Kumuha ka ng daily bread na malaki. Kausapin mo siya. Bakit? I'm praying for an open door in the LGU. Puntahan mo yung mayor sa Sanchez. Alala niyo po na one time, pinuntahan namin yung mayor ng Sanchez. Sinairan ko ng gospel, tumanggap sa Panginoon. Ang background niya, Methodist, Protestante. Binigyan ko siya ng ebanghelyo. I shared to him the gospel and he professed to receive Christ as Savior. Sabi ko, puntaan mo yan. Sana maalala niya kung sabihin mo, pinapabigay ni Pastor Provi Cadilina ang pastor namin. Why? Because we want an open door. Marami po mga churches ngayon hindi na busy sa open door. Iba nang pinagkakabisihan. Oh. Ano pa? Nung Sunday afternoon, grabe. Sana nasamahan niyo ako doon. Ang ganda. Si Jaire ang kasama ko eh. Itong na-revive si Jaire. Alam ko siya. Sa susunod, ikaw na mag-preach doon. Alam mo na eh. Yung exposure niya sa akin, hindi ko po kiniklaim na akong pinakamagaling na pastor. Pero sinasama lang kita, hindi para magyabang ako sa'yo, pero para mahasa ka rin. Oo. Oh, di ba, nung barangay official Sunday natin, ba't natin ginagawa lang lahat ng mga yan? Bakit? Lahat po yan pintuan. Oh, see, I was very prayerful nung ibigay ko po yung daily bread natin. Wala na, ubos na nga, ubos na. Nag-order na naman ako ng 100 daily bread, yung maliliit, naubos na. Kung ayaw yung mga members ang kumuha, ibibigay ko na lang sa mga open doors. Oh. So, binigay ko yung daily bread at sabi ko, inu-preserve ko ti sarili kung may Bible study ti session nyo. Ano sabi nung kurukor? Pastor, alas 3. Sabi nung Pascal, dumagas kanton pastor, ti alas 4. Open door. So that afternoon, kayong mga men, I praise God, 50 plus pala ang mga men natin na nagtrabaho sa Batak nung Sunday afternoon. By the way, apakalaki ang burden ko sa Batak. May bahay lang sana doon na titirhan kami. I'm willing to stay there for 3-4 days and win souls every day. Laki ng burden ko. Open door eh. Oh. Yan ang sabi ko, pag pinupuntahan ko yung building sa Batak, mga kapatid, kung connective po, Lord, may apartment lang kami rito, titira kami rito ng 2-3 days every week. Lord, and I'm going to win souls every day. Bible study every night. Kasi open door. Hello? Oh. Kaya pumunta ako sa Kurukor. Ito, tignan mo Alas 3 ang session. Tito Manny. 2:30, Tito Manny, nandun na ako. Ang sabi nung barangay kagawad, kunanay, may masidagan, Pastor, talagang pagbibiyagam te, imbagam te, bigat aya. Kasi I preach about punctuality. May siguro 3-4 silang kagawad na nasa labas. 3-4 na kagawad. Kala ko, sabi ko, naku, wala pa yung mga kasama nila. Tapos biglang sinabi, 2:45, 15 minutes before 3 o'clock, sabi sa akin, Pastor, pasok na daw kayo. Pumasok ako sa loob. Nagulat ako. Andun si barangay chairman, yung mga opisyales, at mga BHW, puno, mga kapatid. Ayan silang lahat. Meron pa dyan dito sa banda rito. Meron pa yan dito. Ang dami na. Tuwan-tuwa ako. Sabi ko sa kanila, alam nyo, mali ang kasanayan natin at kaugalian natin. Sapagkat akala natin ang Biblia, pangkapilya lang, pangsimbahan, pampastor, pangreliksyon. Kaya tignan nyo, kompleto kayo ng kitchen utensils pero walang Bible sa bahay nyo. Kompleto kayo ng mga tools pero walang Bible sa bahay nyo. Bakit? Sapagkat paglaki natin, hindi tayo sinanay na ang Biblia ay pagkaing pang araw-araw. Ngayon, nandito ako para ipakita sa inyo ang halaga ng Bibliang ito. Grabe. Pagkatapos niyan,
20 minutes lang ako doon. Nabitin ho sila eh. Gusto nila 2 hours ako mag-preach eh. Pagkatapos doon, pumunta ako sa Pascal. Barangay Pascal. Ayan ang barangay chairman. Kapatid ng mami ni Shelly. Yan si Shelly? Asawa ni MM? Member natin sa Y? Yan ang barangay chairman. Siya po ang barangay chairman. Preach ako dyan. May ayag nagkakapsat. Kuna na DJ may sagot, Pastor, kano ka man nagsublin? Open door. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag nakuha mo ang passion mo sa soul winning, hindi ka makasoul win ng isang araw, feeling mo backslidden ka. Dapat ho ganon kayong lahat. Yung pupunta ka rito na miyembro, kala mo kung sino ka, hindi ka naman sa soul winning. Wala kang involvement. Mag-report ang pastor dito, hindi ka man lang mag-amen. Bakit? Hindi ka nagpipray. Hindi mo pinag-pray. Pag-pray mo. Para may bahagi ka sa mga open doors na to. Ngayon, sa Sabado, may open door kaming pupuntahan. We are supposed to go to Singapore on Monday. Sa Lunes na. December 11. Nung July pa, nakabili na kami ng ticket. Opo. Kaya medyo mura ang nakuha namin. Pero kahapon ng umaga, alam niyo kung bakit isa sa mga nagtulak sa aking puso na pumunta sa mission trip na ito, mga kapatid, dahil nung makausap ko si Giovanni at si Bernadette, nandyan yata sila eh. Pakita mo nga. I think they're there. Ayan o. Si Bernadette po ay nurse sa Singapore. 15 years na po siya ron. May anak sila, si Vanna. Wala si Vanna doon. Ayan. Makausap ko. Sabi ko, kasi nakita ko naramdaman ko yung kanilang spiritual growth. Ramdam mo ang Kristiyanong lumalago. Ramdam mo rin ang Kristiyanong namamatay. At ramdam mo ang Kristiyanong nagre-rebelde. Malakas ang antena ng pastor. Ramdam ko yung kanilang paglago. Sabi ko, is there any possibility na pag pumunta kaya kami dyan, makakapag-service ba tayo? Makakapagsimula ba tayo ng outreach? Sabing ganyan ni Bernadette, Pastor, sa December, tamang-tama. Kasi po siya parang siguro she's in charge of a department sa kanilang ospital. Yung mga kasama niyang Filipino, sabi niya, Pastor, we can host a Thanksgiving at mag-preach ka. Pinag-pray ko yan. Sabi ko, Lord, open door ito. Kaya ako naisipang isama ngayon itong si Pastor Dennis at saka ni Pastor Bear para makita rin nila ang mga open door sa abroad. Exposure. So bumili ako ng ticket. December 11 ang aming alis papuntang Singapore. Ayan. Kaya sa Webes, next week, panalangin niyo po, about 15 to 20, nang kasama ni Berna sa trabaho, ang iimbitahan niya sa kanilang apartment. May apartment po sila. Kakasyahan doon at magko-conduct kami ng year-end Thanksgiving. At magpipreach ako ng gospel doon sa kanila. Hapon ng umaga, kausap ko si Sister Cecil. Nasa Facebook siya ngayon, nanonood. Sister Cecil. Because, Sister, meron ka bang ma-invite sa Kumusta yung mga invite mo sa prayer meeting? Wednesday night yon. Next week. Sabi niya, Pastor, Sunday lang sila available talaga. Yung mga kasama ko. Mga ilan ba yan? Ayaw ko, Pastor, konti lang naman, mga 20 lang. Ha? 20? Tapos, Pastor, meron na tayong 5 na candidates for baptism. Ha? 5 candidates for baptism? Kaya sabi ko, antay mo, sister, ha? Antay mo. Magre-rebook ako. Tinawagan ko si Pastor June. Sabi ko, Pa, can I have your blessing? Kasi darating ka Darating ko sila mamayang gabi. Pag-pray niyo po. Darating ko kayo
aalis kami dapat Sabado kasi ganito. Sabi niya, anak, that's a good decision. Go ahead. Nag-rebook ko ako. So I had to pay extra kasi nagmahal na yung ticket eh. So magkano yung difference, yun ang pinayaran ko. Okay lang, sabi ko, pera yan. Galing din sa Panginoon yan, para sa ministry yan. Okay, nag-rebook ko. That's why our flight will be this coming Saturday. Aalis po kami ngayong Sabado ng umaga. Alas 6, Lawag to Manila. Alas 2, Manila to Singapore. And Sunday, okay, sa umaga, mga kapatid, kami po ay magkakaroon ng service ng sarili namin doon sa Singapore. Pero may portion doon na magjo-join kami rito. Kasi nga, yung signal, mahina. But we hope to have 15 to 20 who will attend and we are going to organize HBBC Singapore Outreach. After that, we are going to baptize 5 new believers. Ang aking panalangin, madagdagan pa po. Ano po yan? Open door. From Singapore, lilipat po kami ng Hong Kong. Excited na yung mga brethren natin dun sa Hong Kong. Opo, they are very excited. Okay? And from Hong Kong, we go to Macau. Doon na po kami. 1 day lang kami sa Macau. Alis lang kami mga 7, 8. Okay? And hope to meet 2 prospects. Meron pong 2 imimit ko na prospect doon. Open door. And then, 10 o'clock in the evening, uuwi na kami sa Pilipinas. Doon na kami sa airport, magdamag. Alas 4 ng madaling araw, lilipad na kami pauwi rito. Ganun po yan. Siyempre, makakapasyal kami. But what excites my heart is open door. Bakit? Nakita ko ng Singapore. Nakita ko na rin ang Hong Kong. 3 beses ko na kayo sa Hong Kong. Nakakasawa rin, Tita Beng. Oh, 3 beses ko na. 2 beses ko na sa Macau. But what excites my heart is this open door. What is my point? Madali ho ang magdesisyon sa buhay, mag-adjust kung anong dapat i-adjust sapagkat ang core value, ang dictating driving factor, mga kapatid, ay yung open door. Kung nasaan ang open door, mag-adjust ka doon dahil sa open door na yan. That's why, mga kapatid, I would like you to pray as it says in Colossians 4:3. I will close with this. Tuloy tayo tumaminsan. Colossians 4:3. Ang sabi rito, withal praying also for us that God would open unto us a door of utterance to speak the mystery of Christ, for which I am also in bonds. Hinihingi ko po sa inyo na ipanalangin ninyo na buksan ng Panginoon ang pintuan para sa amin sa Australia. We tried last year, pero hindi pa bukas ang pintuan. Sana next year, bubuksan na ng Panginoon ang pintuan. Nag-aantay na yung mga kapatiran natin dyan sa Australia. Amen? Praise God for the open doors of evangelism. There's so much to do and so little time. Sikat ag-surrender ti kaadud opportunities. And praise God for all of these open doors. Amen? Oh, kaya tayong mga men, suportahan natin ang gawain ng Panginoon. Kayong mga nandyan sa outreaches, your prayers. Kung nasaan kayo, be that open door. Itutuloy ko yan. Meron akong point na ibibigay sa inyo sa susunod na ikaw ang dapat maging pintuan sa mga lugar kung nasaan ka. Lord God, Heavenly Father, thank you so much for the message tonight about the open doors. I pray that you sustain us with strength and health. Excited kami, Apo, nga giragpat ka, dagiti narway nga karkararwa. Dagiti ridaw nga linukatam. Both here, domestic in the Philippines and internationally. We thank you for the live stream because this has become an open door. And I pray that every member of this church will realize tonight that they should become the doors of opening for more souls to be saved.
Panginoon, sa aming pag-uwi, hindi lang po sana kami na-inspire sa message na to. Pero sana makita namin ang aming buhay na ipinagkalob mo at ipinahiram mo that we should become a partner. We should become the avenue. We should become the key people through which the gospel would be preached to the people around us, our friends and relatives. Panginoon, pagpalain niyo po. This week, sana bukas or Biyernes, I can go to the office of the mayor in San Nicolas. Give him a daily bread. The office of the vice mayor of San Nicolas, we claim. Open the door for us that we could go and share to them the gospel. Thank you, Lord. Thank you for the members who are very supportive in their prayers. Very supportive sa mga building na aming itinatayo. Kagaya po ng building ngayon sa Paway, this is an open door you've given us, and you've given us a wonderful place to gather those people. Lord, I pray that you continue to empower us. In Jesus' name. Everyone says,